ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. sa palasyo ay itinali ni Cassandra ang paa at kamay ni Mariano habang nakapiring ito at hindi alam ni Mariano na bulaklak lang pala ang dumadampi sa lieg at pisngi nito na ang buong akala ay hinahalikan ito ni Cassandra. hisyo ni Mariano na sa kwarto nito matulog si Cassandra pero hindi pumayag ang dalaga at baka makita daw sila ni Mrs. Padua at tuloy-tuloy ito papunta sa pintuan si Cassandra na balak iwanan na nakatali si Mariano habang sa labas ng pintuan naman ay hinihingal si Ambo na bigla na lamang sumulpot upang pigilan itong si Elizabeth na pumasok na balak iligpit ang pinagkainan ni Ellen at Mariano pero Nalito ito si Elizabeth nang lumabas sa pinto ay si Cassandra at hindi si Ellen. At para mawala ang maraming katanungan ni Elizabeth ay pinabalik na ito ni Ambo sa kusina na sinabi na siya na ang bahalang maglikpit sa pinagkainan. Si Ambo ay napasukan nga nakatali itong si Mariano kung kaya't agad niya itong kinalagan. At patawa-tawa si Ambo na sinabi pinag-aagawan itong best press niya ng dalawang babae, si Ellen at si Cassandra. Samantala, si Lola Flora naman ay labis na nag-alala para sa apo niya si Cardo, pero umaasa pa rin ito na maging maayos ang lahat sa tulong ng Panginoon. Pero biglang nahulog ang baso at nabasag ito na lalong ikinatakot ni Lola Flora dahil ay palatandaan ng may masamang mangyayari. Para naman hindi magalala ay ibinigay ni Yoli ang telepono sa Lola Flora upang matawagan si Delphine pero walang sumasakot na lalong ikinabahala ni Lola Flora. Umiiyak na niyakap ni Aling Verges si Cardo dahil sa pagsisisi at naalala niya noon paman ay ayaw niya kay Cardo dalisay para kay Aliana at matindi ang galit at paninisi kay Cardo sa pagkamatay ng anak. At mas pinaniwalaan ito si Lito kaysa kay Cardo. Kaya't humihingi ito ng kapatawaran sa kay Cardo. Samantala si Larinato ay papalapit na sa kinaroroonan ni Cardo at mga agila. Kaya pinapahanda na ni Renato si Jacob na naaamoy na raw ni Renato ang bangkay ni Cardo. Pagdating nila Renato at Jacob at mga tauhan ay sumugod agad sila sa kinaroroonan ng mga agila. Si Jacob ay sumisigaw pa ito dahil parang siguradong sigurado siya na mapapatay na nila si Cardo sa pagkakataong ito. Samantala, sila Matero naman ay bumaba galing sa pinupustuhan nila at nakita ang sasakyan ni Cardo at labis na natuwa sila na nakabalik rin ito ng ligtas kaya pupuntahan nila ito pero nakita nila ang pitong sasakyan na dumating na puro armado ito kaya tumakbo ang dalawa upang ipaalam na napasukan sila ng kalaban. Agad naman nagutos si General Borja ng defensive action at nagpwesto ang mga agila habang si Cardo ay agad hinila si Captain Leamante para maging handa sa mga kalaban. Sa dami ng mga kalaban ay minamatyagan ito ng mga agila. Habang papalapit sila, ay handa ang mga agila para protektahan ang kanilang sarili sa kamatayan. At nagsimula ang matinding bakbakan na kahit marami ang mga kalaban ay napatumba ng mga agila ito. Pero marami pa rin papalapit sa kinaroroonan nila kung kaya't sinabihan ni Victor si Cardo na kailangan na nilang umalis dahil nanganganib sila ang buhay nila kapag manatili pa sila dito at dahil maganda ang samahan. At magagaling sa pakikipaglaban ang mga agila ay marami sa tauhan ni Renato ang nalagas at dumating na sila Renato at Jacob na sinipa pa ang tao niyang na ng mga agila dahil wala raw itong kwenta at tinatarget ni Renato ang papalayo ng mga agila. Magkakaubusa na ba ng bala at lahi sa pagkakataong ito? Sino ang mamamatay? Si Cardo ba o Sirinato? Mag-iwan lang ng inyong komento at salamat sa panonood. Mabuhay PJ's Amprobidyano. Pag hindi pa kayo nakasubscribe subscribe sa ating channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking next video. Thanks for watching.